Chapter 3. Nagulat si Fawn pati ang isa sa mga tauhan nila na si Macario nang isang papel ang biglang inilapag sa harap nila. Magkasabay pa silang tumingala para makita ang madilim na mukha ni Skipper. She had seen that look before. Kapag ganoon na halos tense ang lahat ng muscles nito sa mukha at nagagalawan ang mga ugat nito sa leeg, alam niyang pinipigil lang nito ang sariling magalit. Nakatingin ito ng diretsyo sa kanya. Kahit si Macario na malaki ang katawan ay umurong yata ang tapang sa ekspresyon ni Skipper. Ma'am Fawn, doon po muna ako sa loob. Mamaya nyo na lang po ituloy ang pagpapaliwanag. Paalam nito sa kanya. Tinanguan niya ito. Sige, salamat. Pakisabi rin kay Ocean na hintayin na lang nila ako sa loob. Ako na lang kamo ang papasok at huwag na silang lumabas. Piping na hiling ni Fawn na sana sundin ni Ocean ang pinapasabi niya. At sana huwag maging makulit si River na lumabas. Halos marinig na niya ang tibok ng puso niya sa bilis niyon, and it was mixed with panic. Humugot siya ng malalim na hininga at lakas ng loob. She mustered a brave smile. Lihim din siyang tumikim para lang kalmahin ang sarili. Saan ang gyera, Skip? Ibinagsak ni Skipper ang kamao sa papel na inilapag nito. Who is River Machiko Kasilag? Pakiramdam ni Fawn ay lumaki ang ulo niya sa tanong na iyon ni Skipper. It was her greatest fear. A fear she had to face at that very moment. Iyon na nga ba ang ikinatatakot niya? Hindi dapat minaliit ni Saida ang IQ at common sense ni Skipper. Alam niyang mapamaraan ito para malaman ang totoo. Damn it to all hell, sigaw niya sa isip. Written on that piece of paper was River's name. Her daughter's name. Bakit nga ba hindi na lang Machiko ang ipinilagay niya sa invitation? Flower girl ni Saida at Nathan. Pinilit niyang maging casual ang pagkakasabi niyon. Sana lang ay hindi niya nalaki pa ng kaba ang tinig. Iniwas din niya agad ang tingin dito. Baka kasi kapag tinitigan siya ni Skipper ay hindi na siya makapagsinungaling pa at masabi niya rito ang totoo. I want the truth, Fawn. Mariin at maotoridad na utos nito. Tumayo siya. Pinamaywangan niya ito. Sinabi ko na ang totoo. Flower girl siya ni Nathan at sa pagkakaalam ko ay inaanak siya ni Saida. Now, if you'll excuse me, marami pa akong gagawin bukod sa i-entertain yung galit mo. Ibunton mo na nga sa iba yan, huwag sa akin. Hinaklit ni Skipper ang braso niya. He winched in pain. Natigilan si Skipper nang makita ang reaksyon niya. Mabilis na lumuwang ang pagkakahawak nito sa braso niya at huminga ito ng malalim sa kahinaplos ang nasaktang braso niya. I'm sorry. Hindi ko intensyong saktan ka. It's just, this is frustrating. River is. Pinilit niya ngumiti. It's okay, Skipper. Naiintindihan kita. It was supposed to be our child's name. But as you see, hindi lang tayo ang may cool idea na magpangalan ng River. Lalong naging seryoso ang mukha ni Skipper. Pinakatitigan siya nito. Are you hiding something from me, Fawn? Hindi mo ko tinitingnan sa mga mata ko. And 5 years ago, after we, nag-init ang mga pisngi niya. And that was because she was clearly aware of what he was talking about. Iyon ang gabing ibinigay niya rito ang sarili. The day River was conceived. Relax, Skipper. Hindi kita hinabol, hindi ba? Sa halip ay tanong niya rito. Nakipagtitigan ito sa kanya. Gustong-gusto na niyang tumakbo palayo rito. She could feel the heat of his stare. Tila may sinasabi ang mga mata nito na hindi niya mabasa. At the same time, she also wanted to touch his face. May stubble na ito at bahagyang nangingitim din ang mga mata nito. Sigurado siyang matagal na itong walang maayos na tulog. Umuwi ka muna at matulog, Skip. You look stressed. Saka na lang tayo mag-usap kapag nakapagpahinga ka na ng maayos. Suwestyon niya.
I am not. River! Mama! Ang magkasabay na tinig ni na Ocean at River ang nakapagpalingon sa kanila ni Skipper sa mga ito. Pakiramdam ni Fawn ay biglang lumaki ang ulo niya. Mabilis niyang binuhat ang anak at niyakap. Itinaliko din niya ang mukha nito kay Skipper. Bahagya pang suminghot si River dahil may sipon pa rin ito at mahina pa ang katawan dahil sa pagkakasakit. Iyon din ang dahilan kung bakit hindi niya ito maiwan sa bahay. Inaasikaso kasi ng mami niya ang pensyon nito at ng daddy niya, kaya walang magbabantay kay River. Gustuhin man ng mami niya na isama ito, ay siya na ang tumanggi. Alam niya kung gaano kaligalig ang anak niya at siguradong mahihirapan lang ang mami niya. Napatingin siya kay Ocean. Seryoso ang mukha nito at mababaka sa mukha ang pagkatensyon. Hindi ko siya napigil, Fawn. Bulong nito sa kanya. Tinanguan niya ito para iparating na wala itong kasalanan. Hindi na niya napigil si River nang humarap ito kay Skipper. At kitang-kita niyang titig na titig si Skipper sa anak niya. Obviously, napansin agad nito ang pagkakahawig nito kay River mula sa mga mata at sa matangos na ilong. Ang kulot na mga buhok ng anak. Ang tanging nakuha lang sa kanya ni River ay ang hugis ng mga labi nito. Maliban sa mga labi ay wala na. Maging ang maputing kutis ng anak ay nakuha nito sa ama. All that physical features and his crazy habits. Mama, uwi na tayo. Maya-maya ay ungot sa kanya ni River habang nilalaro nito ang kanyang buhok at habang nakatikwas ang mga labi. Skipper had the same habit. Gusto nang tumulo ng mga luha niya. Pinalikan niya sa pisngi ang anak. Yes, sweetheart. May kakausapin lang ako ha. Uuwi na rin tayo maya-maya. Sabi niya sa anak. Nang tumango si River ay mabilis niyang ibinaling ang tingin kay Skipper. She could see a hint of pain in his eyes while looking at her daughter. Tumingin ito sa kanya. I demand the truth, Fawn, now. Mahina ngunit mariing sabi nito. Bahagya siyang tumango rito. Ibinaba niya sa pagkakabuhat ang anak dahil nanginginig na ang katawan niya sa sobrang kaba. Tiningala ni River si Skipper. Ikiniling pa nito ang ulo para matitigan ng mabuti ang binata. Kahit sino ang tanungin ay hindi maipagkakailang mag-ama ang dalawa. Yun din ang dahilan kung bakit kahit sino sa Happy Boys ay wala pang nakakakita sa anak niya. She cleared her throat. River anak, si Tito Skipper mo. Kaibigan siya ni Mama. Skipper, meet River, napalunok siya, my daughter. Iwinagayway ni River ang kamay nito kay Skipper habang nakatingala pa rin sa binata. Hello, Tito Skipper. Yumuko si Skipper para magpantay sila ng anak. Tumingala siya upang pigilan ang nagbabantang pagtulo ng kanyang mga luha. Hi there, beautiful lady. Ilang taon ka na? Tanong ni Skipper sa anak niya. Iminuwestra ni River ang buong kamay nito. Magpa-5 po. My birthday is on Christmas Day. Sabay kami ni Jesus. Bibong sagot ng anak niya. Talaga? Hinaplos ni Skipper ang buhok ni River. He was surveying her daughter's face. Napansin din niya ang pagtaas paba ng Adam's apple nito. Bibong tumango ang anak niya rito. Opo, hindi ba mama? Baling sa kanya ng anak. Tumango siya. Tumayo si Skipper at hinarap siya. Now, we need to talk. Kailangan na naming umuwi ni River. Kagagaling lang niya sa sakit at bawal sa kanya ang mapagod pag-iwas niya. Lumagpas ang tingin ni Skipper sa kanya. Ocean, please. Tila nakakaunawang tumango si Ocean dito at lumapit sa anak niya. Baby, sandali lang ha. Kailangan lang ni Mama nakausapin si Tito Skipper. Doon muna tayo sa labas. Pagyaya nito kay River. Pwedeng ice cream, Ninang? Tanong ni River kay Ocean. Anak, hindi pwede. Mabilis na pagbabawal niya rito. Tumango sa kanya si River. Opo, I'll play na lang, Mama.
Pareho nilang sinundan ni Skipper ng tingin sina River at Ocean na palabas ng Tea Fairy. Nang tuluyan ng makalabas ang mga ito, ay bumaling siya kay Skipper. Sa loob tayo mag-usap, sumunod ka sa akin. Sa opisina nilang tatlo ni na Ocean at Saida sila tumuloy. Kahit hindi niya nililingon si Skipper ay ramdam niya ang pagtitig nito sa kanya. Pagkasara nito ng pinto ay bumaling agad siya rito. Nakahalukip-kip ito. Ano na namang kasinungalingan ang sasabihin mo ngayon, Fawn? Mariing tanong nito sa kanya. Ramdam niya sa tinig ni Skipper ang bigat ng pag-aakusa nito sa kanya. Ramdam din niya ang pait at sakit sa tinig nito. Anong gusto mong malaman? Sa halip ay tanong niya rito. Anak ko si River, hindi ba? Diretsong tanong nito. Sa paraan ng pagtatanong nito ay tila nagsasabi agad ito ng katotohanan. Oh Lord, give me the courage to face this, piping dasal niya. Sinalubong niya ang mga mata nito. Oo. Malutong na kumawala ang mura sa mga labi nito. Namula rin ang buong mukha at leeg nito. Napansin din niya ang paglitaw ng mga ugat sa leeg nito. Skipper was furious. I knew it. You lied to me. All these years, you denied me of my daughter. Bakit hindi mo sinabing may anak tayo? Bakit, Fawn? Ha? Why? Galit na bulyam nito sa kanya. Halos mapatras siya sa galit na nababanaag niya sa mga mata nito. Anong gusto mong gawin ko? Habulin ka? Malayo ang Amerika, Skipper, sagot niya rito. Noong nalaman ni Fawn na buntis siya, ay nasa Amerika na si Skipper at nakipaghiwalay na siya rito. Wala na rin siyang planong guluhin pa ang buhay nito. Sino ba kasi ang mag-aakalang mabubuo si River sa isang gabing iyon? Hell yes! Masyado bang mahirap sa'yo ang gumawa ng paraan para makontak ako? Moderno na ang panahon ngayon, Fawn. Alam mo rin kung saan ako nakatira. Alam mo ang lahat ng tungkol sa akin. Then Skipper smiled bitterly. Oo nga pala, ako lang naman kasi itong masyadong ipinilit ang sarili sa'yo. Ako lang itong parang baliw na kayang ipagpalit ang lahat para sa'yo. His words were like a dagger in her chest. Kung hindi kita iniwan, mawawalan ka ng pamilya na isa na niyang isatining. Ang nakaraan ay nakaraan na, Skipper. Just leave it like that. Sa halip ay sabi niya. Paano ko makakalimutan ang nakaraan kung iyon ang kadugtong ng kasalukuyan, ha, Fawn? Paano ko kakalimutan ang nakaraan kung naroon ang ugat na ngayon? I'm sorry, tanging nasabi niya. Ilang minutong katahimikan ang nagdaan sa pagitan nila ni Skipper. Makapalang tensyon sa pagitan nila. Kung may mahuhulog na karayom, malamang ay pareho nila iyong maririnig. And no one dared to say a word. I'm going to take my daughter. May pinalidad sa boses na sabi ni Skipper pagkaraan ng ilang minuto. No! Halos pasigaw na sagot niya rito. Matalim din niya itong tiningnan. River was her life. Ito ang tanging alaala na minsan ay naging masaya sila ni Skipper. Si River ang bunga ng pagmamahala nilang dalawa. Tumiim ang mga bagang nito. Inilang hakbang nito ang distansya nila. Halos mapasinghap siya ng ilang pulgada na lamang ang pagitan nilang dalawa. His eyes were still on hers. At pigil na pigil niya ang paghinga. No? 5 taon, Fawn. 5 taon mong ipinagdamot sa akin ang anak ko. 5 taon ang nagdaan sa buhay niya na wala ako. Tapos sasabihin mo sa aking no? And you even introduced me as Tito, your friend? Huminga siya ng malalim. Look, Skipper. Alam kong mali ang ginawa ko, and I'm sorry. Hindi ko ito inaasahan. Anong gusto mong gawin ko sa bata? Nabigla ang sabihin sa kanya na ikaw ang ama niya? Kasasabi mo lang, I am her father, at may karapatan ako, sigaw uli nito. Hindi na napigilan ni Fawn ang kanyang emosyon. Kumawala na ang mga luha sa kanyang mga mata. Humawak siya sa braso nito. Please, Skipper. Don't take her away from me. Pwede mo siyang dalawin. Ipapakilala kita na ama niya. Just give me time to prepare her.
Just, just don't take my daughter away, please. I'll do anything you want. Please. Pakiusap niya rito. Unti-unti ay napansin niyang lumambot ang ekspresyon ng mukha nito. Mariin din itong pumikit. Damn it, Fawn. Sabi ko na sa'yong huwag kang iiyak sa harap ko. Natatarantang sabi nito. Nagmadali rin ito sa pagpuna sa mga luha sa kanyang mga pisngi. Ngunit kahit anong pigil ang gawin niya ay kusang bumubukal ang mga luha niya sa mga mata. Napasigok siya. Hindi ko mapigilan ang tear ducts ko, sabi niya rito. Skipper cursed again. Come on, Fawn. Stop it. Wala sa loob na nasuntok niya ito sa dibdib. Anong gagawin ko? Sa hindi ko nga mapigilan. Kinabig siya nito. Sa isang iglap ay nakakulong na siya sa mga bisig nito. She could feel his warmth. God, she missed him. Ilang taon niyang pinangarap na muli siyang mayakap nito. Ramdam niya ang paghaplos nito sa kanyang buhok. And then Skipper kissed the top of her head. Napapikit siya. Tulad ng dati, ganoon ang ginagawa nito tuwing umiiyak siya. Ang yakap nito ang nakakapagpahinto sa mga luha niya. Shh! Please, stop it, Fawn. Hindi ko kukunin si River. Pero hayaan mo akong maging ama sa kanya. Ipangako mo na pwede ko siyang makita at hindi mo siya ilalayo sa akin, sabi nito sa mahinang boses. Tiningala niya ito. Hindi mo siya kukunin? Tila batang tanong niya rito. Umiling ito. Hindi, pero hindi ibig sabihin ay tama ang ginawa mo, Fawn. All these years, you denied me so many things. Hindi ko masasabing hindi ako galit sa ginawa mo. I'm mad as hell. I'm pissed. Walang matinong tao ang matutuwa na pinagtaguan mo siya ng anak. But I'm giving you my word. Hindi ko kukunin si River. Kumawala siya rito sa kainayos ang sarili. Alam ko yon, Skip. Pero hindi ko alam kung saan ko sisimulang humingi ng tawad. Minasahe nito ang sentido. Magsimula ka bukas, Fawn. Nagtaka siya. Bukas? Hinaplos nito ang buhok niya. Magkita na lang ulit tayo bukas. Hindi man niya maintindihan ang ibig nitong sabihin, ay tumango na lamang siya. Pagkatapos ay pinakatitigan niya ito. Noon niya napagmasdan ang pagod na hitsura nito. Alam niyang kaya ni Skipper na walang tulog sa loob ng 4 na araw. Pero base sa lalim ng mga mata nito, ay mahigit 4 na araw na itong walang tulog. Magpahinga ka naman, Skipper. Ayokong makita ka ng anak ko na ganyan ang itsura mo. Dinaig mo pa ang zombie, mahina at nag-aalalang sabi niya. Anak natin, Fawn. Anak natin. Pagtatama nito sa kanya. Tumango siya. Yeah, anak natin. Nagulat na lamang siya nang bigla siya nitong halikan sa kanyang noo. I'll see you tomorrow, Fawn. And just like that, her heart did a somersault again. End of chapter. Kung trip mong makinig sa mga istoryang babasahin ko, please click the subscribe button para makapag-subscribe ka sa channel ko. Thank you.